Para sa magaspang maaligasgas na binabalik nito sa lambot at napakaganda gamitin. Naglagay ako dito ng 1 teaspoon ng Vaseline. Ang Vaseline, napakaganda nito gamitin lalo't kung ikaw ay nakakaranas ng pagka-dryness, maaligasgas, magaspang sa balat. At pagkatapos, 1 teaspoon po ng powder milk, kahit ano po ay pwede nating gamitin. Maganda rin ang dala ng gatas, 1 teaspoon din po ng baking soda ang aking inilagay. Tumutulong magalis sa maaligasgas na nag-exfoliate ito sa ating balat. At dito nga sa mga kombinasyon na pinagsama-sama natin, napakaganda ng benefits. Lalo't kung nakakaranas na maaligasgas, magaspang, tumutulong din ang dala ng coconut oil. Naglagay lamang ako dito ng 1 teaspoon ang siyang magbibigay moisture lalo sa balat. Ang siyang magbabalance doon mismo sa ating sangkap na mga ginamit. Halu-haluin lamang ito hanggang makita ang tamang texture niya. Napakaganda nito gamitin lalo kung tayo'y nakakaranas ng maaligasgas, magaspang sa ating kamay. Na binabalik nito sa pagkasmooth ang ating kutis dahil sa mga sangkap na ating ginamit. I-apply lamang ito sa ating kamay at dahan-dahan i-scrub. Tumutulong magbigay smooth na inaalis din ito yung maaligasgas, magaspang dahil tumutulong magbigay exfoliate din ang ating mga sangkap na ginamit. Maiiwasan nito ang pagkaroon ng dryness. Nakaka-relax lalo na pag minasage at inire-relax natin sa ating mga kamay. Kahit pa araw-arawin natin tong gamitin para ma-maintain nito ang pagka-smooth ng ating balat lalo sa kamay, na tumutulong magbigay lambot, napakakinis, lalo na yung resulta. Napakasimpleng paraan para sa maaligasgas, magaspang, lalo na rin sa ating mga kamay na binabalik nito sa lambot. At napakaganda gamitin pang araw-araw. Kahit nasa bahay, daig mo pa ang nagpaspa dahil na rin sa sangkap na mga ginamit na binabalik sa lambot. Thanks for watching, guys!